Buong Pangasinan isinailalim po sa state of calamity dahil sa bagyong Uwan. Higit 3,000 bahay nasira. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Idineklara ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan ng State of Calamity kahapon 11 ng Nobyembre matapos tamaan ng Super Typhoon Uwan ang buong lalawigan. Ayon sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, apektado ang 59,197 na pamilya o katumbas ng 233,232 na individual, habang patuloy naman ang nararanasang power interruption at mahinang koneksyon sa internet sa ilang bayan. Tinukoy naman ng R-Dream-C Ilocos ang Pangasinan bilang hardest hit area sa buong rehiyon. Batay sa pinakahuling Pangasinan situation kahapon, 42 LGUs ang nagsagawa ng preemptive evacuation na may kabuang 7,278 na pamilya o 23,866 na katao. Samantalang nananatiling normal ang level ng mga ilog sa lalawigan. Umabot naman sa 3,411 na kabahayan ang nasira dahil sa bagyo. 3,062 ang partially damaged at 349 naman ang totally damaged. Wala namang naiulat na nasawi. Bumababa na rin ang tubig sa coastal areas ng Lingayen at San Fabian habang nagpapatuloy ang clearing operations at power restoration sa mga apektadong lugar. Tiniyak naman ng PDRRMO katuwang ang PNP, PCG, AFP at mga LGU na tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong, pagsubaybay at koordinasyon upang masiguro ang kaligtasan at mabilis na pagbangon ng mga residente mula sa pinsanang iniwan ng bagyong Uwan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!